Ano ang napapansin natin sa mga kabataan ngayon? Ang iba ay tinatamad ng mag-aral. Ayon nilang tapusin ang kanilang pag-aaral na magbibigay sana sa kanila ng magandang kinabukasan. Saan ba sila natutuon? Nakikita po natin, batang-bata pa lang gusto nang magkaroon ng jowa. Boyfriend, girlfriend mas ang sila ng kanilang mga iniidolong mga artista. Kaya nga mga kapatid, pag hindi natin pipigilan ano ang mangyayari sa kakapanood nila ng mga palabas, ng mga pinikula na hindi dapat nila panoorin. Kaya nakukurap ang kanilang mind, nadidestroy ang kanilang kaisipan at napupunta sila na magkaroon ng jowa at doon na nila Binabaks ang kanilang mga sarili. Hindi sila nag-iisip na mas magandang kinabukasan na dapat tapusin nila ang kanilang mga pag-aaral. Kaya nga eh, hindi nila alam yun ng plano ng kaaway na hindi sila makapagtapos at mawala na sa paglilingkod at magpapasalamat sa Panginoon. Sinabi nga sa John 10.10, dumating ang magnanakaw ay para lang magnakaw, pumatay at manira. Sino yon? Walang iba kundi si Lucifer, si Satan. Pumunta siya rito sa mundo para sirain ang buhay ng mga kabataan. Itoon sa pagjojowa ang kanilang kaisipan, ang murang kaisipan, imbis na sa pag-aaral ng mabuti. Kaya magugulat ka na lang, wasak na ang buhay, hindi na napagtapos ang pag-aaral at ngayon saan sila pupulutin. Mauwasak ang kanilang buhay dahil sa maling desisyon na kanilang hinaharap. Kaya nga sabi ng Panginoon, Panginoon, naparito ako upang ang mga tupay magkaroon ng buhay, ng isang buhay na masagana at ganap. Kaya lang, siyempre, may kaaway tayo. Kaya nga, ang gusto ng mga apostol, ang gusto ng mga servant of God na mag-ingat tayo. Dahil ang kabataan tinitira sa kanilang mga kaisipan. Sinabi sa unang Korinto 11 verse 3, pero nag-aalala ako. Baka maninlang kayo tulad ni Eva naninlang ng ahas at nawala ang inyong taos-pusong hangari na sumunod kay Kristo. Ingatan nyo mga kabataan ang inyong kaisipan na mag-isip kayo na mabuti bago umuo. Baka hindi nyo alam kinukurap na kayo ni Satan o sinisira na ang pag-iisip ninyo ng kaaway. Dahil pag hindi kayo nakapagtapos ng pag-aaral, wala kayong mapupuntahang mabuting kinabukasan. Sabi nga eh, papayagan mo ba ang iyong anak na magpasya kung wala pa sa hustong gulang? O mga kabataan, pag kayo ba nagkaroon ng anak, no? 12 years old, 13 years old, 17 years old, papayagan nyo na ba siya magdesisyon sa kanyang buhay? Hindi nyo ba siya igagahid? Kayo ang sumagot. Siyempre, hindi nyo papayagan dahil wala pang sapat na taong kulang. Kaya nga, sinasabi sa Biblia, sa Proverbs 22 verse 6, ituro sa bata ang tamang pag-ugali at hindi niya ito malilimutan hanggang sa kanyang pagtanda. Bata palang tinuturo na natin ang salita ng Diyos. Dahil ang Diyos may magandang plano sa atin. Sabi nga sa Jeremiah 29 verse 11, Alam ko kung paano ko tuto pa rin ang plano ko para sa kabutihan ninyo at hindi sa kasamaan nyo at plano para bigyang kayo na pag-asa na magkaroon kayo ng mabuting kinabukasan. Mga kabataan, mga magulang, mabuti ang plano ng Diyos para sa atin. Sana sa lahat ng mga kabataan na nakikinig, tapusin nyo ang inyong pag-aaral. Huwag niyong bigyan ng sakit ang ulo ang inyong mga magulang. Dahil darating ang panahon na kayo papayagan na rin pag kayo ay nasa sapat na taong gulang na. Pag kayo ay may mga trabaho na. Pag kayo ay meron ng kakayanan. Maniwalat kayo sa hindi. Ipagtutulakan pa kayo magjowa, magboyfriend, maggirlfriend dahil alam na magulang nyo may tinapos na kayo. Kaya nga mga kapatid, sana po I-like po natin at i-share ang minsaheng ito para marami pong kabataan ang mapakinggan ng minsaheng ito. God bless you po sa inyong lahat.